So, ready na ka mo abroad? Na kay passport? Nya, di man kasugdan sa mga asawa, saan mo to na. So, ako day si Owen, OFW ko sa una, and tagaan kag mga gamayng idea kung unsa man din na ang kumandabaw tas gawas. Hi, this is Owen, and this is Imoha Podcast. Before ta magsugod, atong paminawon ang atong sponsors. Episode of Emoha Podcast are now available in YouTube and Spotify, and also please consider Emoha Podcast Facebook page and Instagram for more information and readable contents. We encourage our audience to just listen to podcasts when you don't have time to watch it, but you have the option to wear your earphones. Magluto, manglimpyo, manglaba, magkaon, mag-inusara, kanina podcast para sa Emoha. I'll see you there. So, nga naman mo abroad ang mga Pilipino sa gawas, no? So, wa na laing rason kundi kwarta. Mo gani number one nga ato ang rason nga ngano mo abroad gyud no? Tungod kay mula tayo nang kadaghang opportunities dinhi sa Pilipinas. And also gamay po kayo ang ato ang mga resources dinhi sa Pilipinas in terms of employment and everything, no? So, which is also a good thing pod sa government na tagaan ta nila og chance sad na makakitag kwarta outside of the Philippines, no? Mo nang gitagaan mo nang makalabanan ng mga Pilipino ipadala nila sa abroad para tungod kay which is basically kabalo man gid sila, kabalo man gid ang gobyerno na wala gid tay saktong resources, but because of that, no, tungod may skilled workers man sa mga Filipino ipakuha na lang sad, which is very good po na siya. And I think mugin na siya yung number one reason nga no mga abroad gid ta. It's because of kwarta. Hangyo na kasi mong mama, hangyo na kasi mong asawa na mga abroad naka ready na. Why? It's because walay kwarta din eh. And I think mugin na siya yung number one reason. And I think siguro ang second reason siguro sa akong mabaw-an is the experience, no? Daghan kay mga nausab na mga tao is because of their experiences sa gawas. It's because of their mindset na naabot sila sa gawas nindot gid no, because and I think experience is really very powerful in terms of personal growth. So one siya, and I think that's really the main two reasons nga no mga abroad ang mga tao is because they want to experience abroad. Daghan kay sila mga nindot na mga nahitabo sa abroad, no? And we have the mindset on the way we approach the situations because daghan na kitag mga naagian na mga kalisod, yung mga naagian na mga nindot sa to. And I think siguro usap po na siya sa mga ubang mga tao na rason nila nga kailangan sila mo abroad, it's because of travel para makakita sila. And then again, balik na po to sa experience gyapon na is because when they travel, they have more experiences no makakita sila kung sa nindot yan sa other countries. And I think that's also one reason nga ganahan sad mo abroad ang mga Filipino is because of that one. So I think number one is money, number two is experience, and I think the last one will be travel. And ang uban, and I think ang ubang tao no ganahan lagi na sila mo abroad is because na sila likaya no, maybe likay sila og utang, maybe maglikay sila sa asawa, ngano maglikay sila silang mga bana, maglikay sila silang mga tao or sa ubang mga situations no, na sila mga atraso ba for example no. And I think also very small percentage siguro sa mga rason ng mga inana, but basically ang one reason sa mga OFW na mo larga sa gawas is because of money ra gyud. Bottom line, mao na siya. And my experiences actually naapo yung mga nindot no. So katong napo ko sa Dubai, nindot sa gitong panahon na pod. Well, actually nindot nga dili. So actually it's bahin-bahin, but ang ako lang is that I would just want to highlight also the good things na nako to sa Dubai is because naka-experience ko unsay naa sa desert, and then nagsakay mi atong sa Ferrari World no, and everything daghang mga nindot na mga kuan. And I think the thought of going abroad muna siya ang ako ang gustong i-tackle no. And yes, makaingon jud ko nga kung mo-abroad man ganita, nindot. Nindot gyud kung mo-abroad ta. Why? Because nindot gyud siya, no? So kung ana ako ninyo na kung nindot man gid gani no, daghan kong mga masulti ninyo nga nindot, ako masulti ninyo na mga kuan no, mga maayo sa abroad. Pero ang akong pangutana is unsa day ang nakabati kung mag-abroad ka or mag-abroad ta, no? I think one reason nga no bati kung mag-abroad ka, I think this is really common. Again, balik gyapon ta. It's about money, no? And also it's about family. Um, Night times gyud nga basta family na gani atong istoryahan mo na siya kapalit gyud no. Ang family and money, those are just like equal now. Especially kung mga abroad ka. And mo na siya akong lesson learned when I was in the other countries na ang family karon is worth sa imong sweldo sa gawas. Yeah. Mo na siya. And then I think wala na magdagod basta once mosulti na tag family, mga OFW, na ang trust issues within the family, no, asawa, ang bana, and everything. And I think that's really common. That's common in every OFW story, no. But dili tanan, no. Nagiuban ng mga maayo gid sila mo handle in terms of relationship. But
of course nakaabot gyud na sila sa point nga shaky po na ilang mga relasyon. And that's really common. And also kada pong atong mga anak na usahay wala nakaila sa atoa or gahi nag-ulo or unsa na ba din ano, wala na tay kanang atoang first hand experiences sa atong mga anak is because na natay laing gitan-aw ng mga laing experiences pod. So mo nang mo na siya i-balance po na siya. Mo na nakabati pod ka na ka sa kuan gyud abroad kay usahay moha na lang isugal ang imong family baka na gyud sa kwarta. And also kato po akong mga nabaw-an na mga maltreatment sa gawas, sa una kanang mga kuan na mo sa una mga DH, mga domestic helpers mo na yung mga prone kaayo. And karon siguro nakuha na nanindot na is because of the agreement of the Philippines because nindot na sad og mga diplomatic rules sa kuan country to country. Ating usapon na siya sa mga rason nga bati pod ko mag-abroad ka no. And also katong sa ako ang experience pag uli na nako nakaingon ko nga okay dihin ako sa Pilipinas dili na ako mobalik ngitawag trabaho dinhi. And ang ako ang struggle at first was kanang paglisod ko pangitag trabaho is because overqualified ko sa rank and file as a regular worker and dili sa ko qualified as a supervisor it's because kanang taas na sad kayo. And maybe because siguro pod maglisod tag pangitag trabaho it's because wala available nga trabaho dinhi sa Pilipinas. Mo na makingon nang balik na lang ko abroad oy. Mao ba na ni ganahan na tani mo balik dinhi na sa Pilipinas. Pag ingon na wala man koy makita ang trabaho dinhi makaingon na lang sila na siguro na balik na lang ko dito sa gawas kay mo na may nindot nga trabaho dito, di ba? So usahay din na mo gana sila kun maboring po na sila dinhi. And it's because siguro pagbalik mo gud nila dinhi ilahang mindset magigikan sa gawas is nindot na ba no na build na nilang mindset na sila good experience kabalo na sila unsay mga approach of a different situation na pag-abot nila dinhi wala gihapon no wala ta naglambo. And then I think mo na siya yung mga frustrations sa mga OFW na mo na mo balik na sila gawas is because of this kanang mga recent situations na to. Well, I think nakita mo po nato na mamampog na ay mga nindot na po na mga nahitabo sa mga OFW na yung mga nindot na mga programs. And I think this is really a good edge also for the OFW. And kung kabantay mo, no, kalabanan po na ipadala po ta sa gobyerno no, dito sa gawas or kita nga no, kailangan ta mo abroad po is because namo gud ta kalabanan mga skilled workers na gid na sa atwasan no, which is makaingon po ko mga maayo gid ang mga kung mga tao gani nakagawas na. Well, dili kita na no, maybe makaingon kog 95%. Siguro makaingon ko 95% siguro na mga maayo ang nakagawas no. They're really skilled, they're really deserving with that position no. And I think naa may mga maayo sad but naa sa gyud mga nakalusot po siguro ba nga tungod lang kay backer makagawas lang pud dayon no. So usa niya siya sa mga rason nga dili po tanan mga quality Filipino workers ang makagawas. But I think taas gyud tag chance na nindot yung mga experiences ang makagawasan which is mo po ni nakakabati because wala na nahabilin this Pilipinas mo nang dili po ta molambo din is because katong mga skilled ang gawas naman wala siya. And I think kung ang kuan magani kung ang Middle East na sila oil nga export ang kanang Australia na sila export about dairy products and I think China's almost anything no. Ang Filipino they export the skilled workers. So muna silang ilang ipakuan sa ubang mga countries because we're really skilled workers. And also at the same time makatabang pa kita sa Pilipinas is because that's our product. And also it's a good branding for the Filipinos because napud ato ang kanang brand or ato ang reputation that we're really a good worker. So mo na siya gitawag nila ang mga OFW is more or less mga new heroes kay ilaham na gitabangan sa Pilipinas. So mo na siya yung mga rason gyud na naaka sa abroad no. So siguro I think ang ako lang tip lang na mahatag na ko ninyo na kailangan na ba mo abroad? First is check your personality. Why? It's because pag abot mo sa gawas, dili gid sayo, no? If you're a person who is like a tough in terms of personality, in terms of emotion, in terms of kanang rejections, no? And you're an independent person, no? I think you have the good edge kung naka sa gawas. It's because palaban mo ka, no? Dili ka kanang mga klaseng tao nga kana ganing magpadaog-daog lang. But we are already we're already a hospitable culture no. But gusto lang pud ta na usahay pud ka na ganing natay stand when we're outside the country because dili na ona di nato na teritoryo no. Parang ako lang is just you're really tough in terms of mindset, in terms of emotions, in terms of rejections, in terms of physical something no. So I think mo na siya yung unang buhaton kung ganahan ka mo abroad. Check your personality if you're fit with the environment outside of the Philippines. Okay. And also
Check your family. I think family always matters. No, ang ako lang is most of the OFW guba gyud pamilya. But ang ako lang is check your family if they're okay, if they're emotionally prepared kung mugawas na ka or they have already also have the mindset no na okay na ka mugawas. Just consult your family no kung kwarta lang gyud ang inyong rason nga mogawas. I think that's kanang mo ginay mo man endpoint kalabanan kun wala na kay tay rason no. It's not always about the money, it's always about the opportunity. Kung nalang tay opportunity dinhi sa Pilipinas, di na lang ta, di ba? Well, yes, money is always the king, you know. But ang ako lang is check also your family, check the opportunities, check your personality. And I think from there, di na ka mo base sa imong decision kung kailangan ba ka mo gawas. Okay? So, muna siya, no? I think that's only just a very quick one. I think I will have my final thoughts about this OFW thing, no? Or kailangan ba kita mo abroad? Working abroad is really good, no? For short term, ay lang for long term. Unless siguro kung ganahan jud ka mo at tugid ka sa gawas, dito na ka mo build og family. I think also mas maayo po na siya, no? But ang ako lang is like, if na kay family dinhi, ya, ang naka to sa gawas, na mo paghihapon mabalik yapon ka dinhi. I think dili na siya maayo for long term. Ang for short term siguro maayo na siya. Pero ang imuha lang if ganahan kag long term, siguro imuhang kuhaon nimong family para maadto ka sa gawas, no? And mo na siya ang akong advice nako ninyo. If inana man gud gani na nara dinhi imong pamilya na naka dito dili na maayo for long term. That's only for short term. So kung mangutaan naman ako no, if I will advise my son or my daughter or kung mga anak no na mo abroad, yes, tagaan ko sila chance sa nakakita sila unsay nindot sa other countries. Ang ako lang is for sure daghan kay mga pangutana nila. It's because gusto ko makabalo nga they're really fit with that culture. If ever maganda di sila ready, I'll make them ready para lang pod maka-experience sila and go out no kung ganahan mo adto ganahan mo abroad, go out, have that experience, but always check your family and check your personality. Okay? Ako lang gid ana ang my stand for that one. Ganahan ko nga natanhi sa Pilipinas because ganahan ko tabangan itong Pilipinas. Ganahan ko nga na ang mga skilled workers na din sa Pilipinas because we really need them. I think because wala na magoy mga skilled workers din himo nang dili pud ta ana ka prosperous nga country no. It's because abroad na pud sila. And please kung kamo na pud na mga nana mo mga skilled kuan na pud. I think it's time for you to be the leaders in this industry. So asa mo dapita. If you're in the hospitality, if you're in the construction, if you're in the admin or anything no, accounting no or any mga industry, I think mas maayo kung nana mo dinhi because you have already the experience, i-apply niya dinhi. All right? So ikaw magani kung naminaw pa ka ani na part, more or less ganahan na jud ka ani nga channel. Kung dili ka ganahan na channel, dili ka kaabot ani na part no. So please, may pang mo subscribe na lang mo. Wala na nailaing wawan. Usa ra naka-click bahalag dili na siyang notification no. And dili mo ka maabot ani na part kung dili ka ganahan na channel, di ba? And please, you're already part of the tribe. Just show your badge na lang na to hit that subscribe button no. I don't care about the algorithm of the YouTube or any of the platform no. I really care about the feedback. If you really like this one, hit the thumbs up no. If you really don't like this one, hit the unlike button. Okay gani sa ako ano. I just really need to know kung pila ka tawo ng mga ganahan sa akong mga content and okay ra jud ko ano. I don't care about the algorithm. I just care about the feedback. So please give me some feedback para po na makakabalo po ko kung asa ko dapita mo improve. Okay? All right. As always, before I end this episode, let me leave you this thought that the greatest triumph of an evil is when the good men do nothing. So let's do the good thing for someone, okay? Salamat yung pagpaminaw and magkita-kita sa susunod. Amping mo tanan. I love you all. Bye-bye.